Dear brothers and sisters in Christ, today we celebrate the solemnity of the Sacred Heart of Jesus. Today we celebrate God's love for us. The Scripture says, God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that through Him we might be saved. Thanks be to God for His great love for us, that He sent His only begotten Son to save us. Likewise, today we celebrate the love of Jesus for each and every one of us, because Jesus said, greater love has no man than this, that a man should lay down his life for his friends. Thank you, Jesus, because of your great love for us. You offered your life on the cross that we might be saved. Ganyan tayo ang mahal ni Jesus. Handa niyang inalay ang kanyang buhay para sa atin na kanyang mga kaibigan at mga kapatid. Ang tanong po natin ngayon ay bakit puso ang ating pinapangalanan? Bakit hindi ang kidney ni Jesus o ang kanyang liver o ang kanyang pancreas o kaya naman ang kanyang stomach? Why the heart of Jesus? Because the heart is the symbol of the person. Ang nagsisimbolo sa bawat isa sa atin ay ang ating puso. We are more than our eyes, our nose. Ang pagkakabilandan mo sa tao ay hindi lang ang kanyang ilong, ang kanyang balat, ang kanyang buhok. Higit sa lahat, makikilala mo ang tao sa kanyang puso. And the heart of Jesus is the symbol of the person of Jesus, the symbol of God's love incarnated in Jesus. Nagkatawan tao ang pagmamahal ng Diyos sa katauhan ng ating Panginoon Jesucristo. God is love, and truly God is love, because His love is incarnated sa pagkatao ng ating Panginoon Jesucristo. You know, science will tell us the heart is the most worked out muscle of the body. The heart is a muscle, and it pumps almost 100 gallons of blood in and out of the heart 24 hours a day. Ganyan kabigat ang trabaho ng ating puso. The heart of the muscle of our heart. Imagine 100 gallons pumping in and out of the heart 24 hours a day. At kahit napagod na tayo at natutulog na tayo, patuloy pa rin ang ating puso sa kanyang pagbibig. The heart keeps on pumping in spite of the fact that we are sleeping, to remind us that God's love always speaks for us even when we sleep. Maybe we can close our eyes to rest. We can lay down our body to sleep to rest. But our heart will keep on beating even though we are sleeping. Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi natutulog. Ang tunay na pagmamahal ay hindi natutulog. Kahit ikaw ay natutulog, nasa isip mo pa rin, nasa puso mo pa rin, laman ng iyong puso at damdamin ang iyong minamahal. Ganyan ang magmahal. Kaya nga kapag ang babae na natin ilaw, ang laman ng kanilang puso at isip ay ang kanilang minamahal. At hindi magkakaroon ng kabuuan o kaganapan ang kanilang pagmamahal. Hanggang hindi sila may kakasal and express that love in their marital union. Si Jesus, mahal na mahal niya tayo. At nais niya, makaisa niya tayo ng buhay. At sa banal na komunyon, we are one in life and in love with the Lord.
Dear brothers and sisters, sabi ng isang awitin, take good care of your heart. It's the only one you've got. If you lose your heart, you lose your life. Then life will never be the same. Some of us have heart illness and high blood pressure. And maybe most of us are taking medicines to lower our blood pressure and to keep our heart in good working condition. If your heart is sick, you cannot eat what you want. Talagang nasa edad na nag-iingat tayo sa ating kinakain. Lalo-lalo na cholesterol at triglyceride, iniiwasan natin. Baka magkasakit tayo sa puso. Baka tumas ang ating presyon. Baka bigla tayo matumba at matake dahil sa sakit sa puso o kaya naman high blood pressure. So sabi na namin, take good care of your heart. Alagaan mo yung puso. It's the only one you have. If you lose your heart, you lose your life. Then life will never be the same. Take good care of your heart. Mag-ingat po sana tayo sa ating kinakain. Lalo-lalo na yung maalat, yung mataba, at masyadong malinamnam na pagkain na punong-puno naman ng cholesterol. Masarap ang kumain ng lechon. Ang balat ng lechon ay nakakabata dahil ikaw ay batang mamamatay at sasakapin ng buhay. So masarap ang kumain, pero mag-ingat. Baka ang iyong kinakain ay ang maging daan ng pagkaputol ng iyong kaligayahan sa mundo ito. Take good care of your heart. Ibig sabihin, iwasan natin ang hatred. Huwag tayong magtatanim ng galit. Huwag tayong mabubuhay sa higit. Selos, sama ng loob, paghinakit, at takot. Hindi po yan makabubuti sa ating mga puso. Avoid hatred, envy, anger, resentment, timidity, o kaya naman takot. Pakainin natin at busugin natin ang ating mga puso ng love, forgiveness, understanding, gratitude, at contentment, at courage. Buhayin natin ang ating puso sa pamamagitan ng pagmamahal. Alam natin na hindi makabubuti sa ating puso ang sama ng loob, inggit, ang selos, at iba pa. Dear brothers and sisters, para sa mga Israelita, ang puso ay ang lugluhan ng pinakamalalim na kaisipan at pinakamatinding hangarin at damdamin ng isang tao. Tulad ng nararamdaman natin kapag inaawit natin ang lupang hinirang sa ibang lupain at magtatapos lang ang mamatay ng dahil sa iyo. Alam ninyo, kapag inaawit natin ang lupang hinirang ng Independence Day, habang ibinawagayway ang bandila ng ating bansa, 3 times may bakal. Ulit may bukong dyan. Maybe you did not notice it. When I was seeing the lupang hinirang, that's Independence Day, 3 times may bakal po. Ulit may bukong dyan. Para bang mayroong nanggagaling sa aking puso na bumabalo, gustong lumabas yung damdamin mo mula sa iyong puso. Yan ang simbolo ng puso. Simbolo ng pinakamatindi, damdamin at hangarin ng isang tao. At ang pinakamatinding hangarin ng Panginoon sa atin ay tayo ay maligtas. At ang pinakamatinding pwersa at lakas sa mundo, the greatest power in the world is the power to love, the power to forgive,
the power to understand, the power to give thanks, the power of love. Yan ang pinakamatindi at pinakamalakas na pwersa sa buong mundo. The power of love. My dear brothers and sisters, may the power of love be the symbol of our life. Life and love should go together. Ang ating buhay ay pagpapahayag ng ating pagmamahal. At ang ating pagmamahal ay ang nagbibigay ng kahulugan sa ating buhay. Ano po yung ibig sabihin nun? Iba-iba tayo ng landas na tinatahak sa buhay. Siguro yung iba sa atin, they're doctors, teachers, engineers, architect, or a simple driver, or a simple housewife, or a simple janitor, or a simple labandero. Yan ang ating mga papel sa buhay. Pero alam ba ninyo, hindi lang dapat meron tayong papel sa buhay na ginagampanan, kundi ang lahat ng ating papel sa buhay ay gampanan natin, tuparin natin at gawin natin na punong-puno ng pagmamahal. Kaya hindi sapat na ikaw ay tawagin isang pare. Dapat mapagmahal na pare. Hindi lamang labandera, kundi labing labandera. Hindi lamang simpleng tindera, kundi labing tindera. Hindi lamang simple housewife, kundi labing housewife. Hindi lamang simple mother, kundi mapagmahal na ina. Hindi lamang simpleng arkitekto or salesman, kundi labing architect at mapagmahal na salesman.